Ato sa may og mamagong mga mamsir kay nakwaon ako kung karsonis ito nga gipatahi. Nagpatahi pata karsonis. Ay pangitaon na kay kung karsonis nga mangukay ta, pangitaon kayong dagko. Nang nagpatahi lang ko sa akong ayaan. So shout out sa akong ayaan na kugi naghagaw gid sig tahi sa kuang sa kuang karsonis. Shout out sa ngayon nga si Mama Kuring from Davao. Og kung ayaan po nga si Manorma siya gatiwas. Shout out mo damang